Hello everyone. Today is Friday and kakagaling lang po namin sa client meeting na galing pa talaga ng Holland ay nakabalik na naman kami dito sa Basilica Minore del Santo Niño. And kakatapos lang po ng Holy Mass and pupunta po kami sa may kung saan pwede kami magsindi ng mga kandila at bago po kami pumasok doon po sa pinaka-main na church para po magpipray. So medyo marami-rami po ang mga tao dito kasi alam naman po natin na pag every Friday marami pong mga deboto ni Senior Santo Niño ang pumupunta dito. Hindi ko po napansin kung may nakalagay po sa gilid kung magkano yung kandila. Pero pwede naman po kahit magkano ang ilalagay niyo po doon sa box. Medyo maliit-liit lang po yung mga kandila. So, depende na po yun sa inyo. Actually, nalilito pa kami kung ilan ba talaga yung kandila ang kukunin namin. Naalala ko tuloy noong college pa ako. At pag may free time ako, lagi talaga akong pumupunta dito kahit araw-arawin ko pa, hindi talaga ako nagsasawa. At kung tatanungin niyo ako kung ano ba talaga ang ginagawa ko dito, syempre naman, nagdadasal ako at hindi talaga ako nagsasawang magdasal. Nakikipag-usap ako kay Lord Jesus, kay Mama Mary, at sa Holy Child na si Baby Jesus. So yun po, papasok na po kami sa main church. Actually, pag mag-iikot-ikot po kayo sa loob ng simbahan, marami po kayong makikitang big paintings na nakasabit po talaga sa mga walls. At medyo marami ang deboto ni Senior Santo Niño ang nandito ngayon. So, pwede kayong pumasok sa loob at pwede rin po kayong magdasal. Of course, palabas na po kami and pupunta po kami doon sa may religious store at para mamili. Abi.